may time lang ako kasi hindi maligo na ako. It is lunch. I-release na payment certificate. Nasa ano pa, nasa system. Tapos pinalo up siguro niya ng age ng accounts. Hindi, sabi ko ay i-release mo na. Ano naman. Tapos, pagka ano, tapos sabi ko, hey, isa rin yun sa, hindi ko lang sinasabi sa kanya pero isa rin siya sa Thailand. Bata po talaga alis. Sabi niya, ha? Alis na? Oh my God. Sabi ko, ko na lang yung tubig doon. Hindi ko na lang yung natin sa natin. Hindi sayang, sabi kong ganun. Adobong Sitaw.